Kasibayo kabalen niya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, naimbitahan nga tayo ng SM City Clark para matungayan yung napakalaking Christmas tree nila dito sa pinakaloob ng SM City Clark guys. So pinaka Christmas campaign nila ngayong darating na Kapaskuhan or Christmas 2021 guys is Christmas Village. Pero yung pinaka team nila dito sa mismong SM City Clark guys, kung nakikita nyo, ayan siya guys, parang indoor park siya. So inimbitahan ko kayo na pasyalan nitong napakalaking Christmas tree nila dito sa SM City Clark guys. So ayun kabalen, nandito na nga tayo sa mismong indoor park ng SM City Clark. So nasa likod ko nga guys, kung makikita nyo yung giant Christmas tree nila dito sa SM City Clark. So samahan nyo ako guys, ikutan natin to. So ano ba yung expect na makikita nyo dito sa loob ng mismo ng SM City Clark? Makikita nyo syempre itong mga tables and chairs na usually makikita mo sa mga park. So eto nga, may mga giant flamingos sila, papakita ko siya guys. So ito siya, ayan sila. So giant flamingos na kulay green. And then guys, no, kung mapapansin nyo, may mga food stall sila dito. Ayan sila. So tulad ng mga nasa park guys, so pinaka-team nila yan, indoor park. So ito naman yung pinaka-giant Christmas tree nila dito sa SM City Clark kabalen. So puntahan nyo na, pasyal na kayo dito sa SM City Clark para makita nyo yung bagong team nila ngayong taong 2021 guys. So last year, pinaka mismong team ng SM is about traditional. So dito sa Pampanga guys, kung nakapasyal kayo dito sa SM City Clark, makikita nyo doon is yung pinaka-giant lantern nya sa pinakailalim ng pinaka-giant Christmas tree ng SM City Clark. So ayan siya guys. Siyempre ano kabalen, makikita mo sa mga park is meron ding mga gazebo. So ito yung pinaka-team nila. Nilagyan nilang gazebo, and then sa pinakailalim guys, tables and chairs. So pwede kayong pumunta dito sa SM City Clark para kumuha ng mga pictures, and then syempre itag natin yung SM City Clark. So yun nakabalik, kung makikita nyo rin dito guys, no, napakaraming tables and chairs, and then syempre mga gazebo, and then mga Christmas trees or mga pine trees na usually makikita natin sa mga park guys. Guys, Merry Christmas kabalen! So yun kabalen, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, i-share nyo na itong video to para malaman ng ibang kabalen natin dyan itong bagong pasyalan dito sa SM City Clark. So pwede kayo magpa-picture dito guys. Yun, advance Merry Christmas sa inyong lahat kabalen. Until our next vlog, peace out.